Sa atong linya, si Senadora Risa Hontiveros, ang chairman sa Committee on Women, Children, and daghan pang mga chairmanship nga iyang gunitan. Pero ato rin pangutanon, kay atong Sabado, bisag wa sa dinhi, doon ay Risa na. Ang kalit-kalit man to, naghana atong sektor, atong giingon nga, kalig-on si Bisaya, gipakita. Okay kayo, mo to'y nakalindot. Senadora Risa, maayong buntag. Maayong buntag, Kaoka. Kumusta po kayo? Okay lang, Senadora. Maayong buntag. Maayong buntag sa tanan ng mga listeners. Ma'am, natay naminaw dito sa gawa sa nasod pinagi sa atong live streaming, Senadora. Daghan kayo ni mga posibleng imo ning mga dumadapig sa 2028. Ma'am, wa ka dinhi. Ako na-surprise ko because si Congressman Gary Alejano nag-chat na ako. Pero layo na kay ko from the city kay Sabado man gud to. Wa sa di ay pugad rin nagtuo kong naa ka. Kay tungod adtong Risa na movement for 2028. Ma'am, una, akong unahon lang ko ang kaning giingong Risa na sa 2028 for presidency. Well, yun po yung sinusuportahan o sinusulong itutulak sa akin ng mga kauban dyan sa Cebu. Kaya unang-una daghang salamat no sa mahigit 3,000 pala na tipon lagi. Nung nakarang Sabado, nagtipon sila para nga dyan sa paglunsad ng Risa na movement sa Cebu City. And gaya ng binanggit nyo kanila lang, iba't ibang sektor yun. Kaya sa mga grupo ng kabataan. Mostly farmers, fisher folks, women, LGBT. Daghan. Daghan plus labor sector, transport sector, urban poor, mga professionals po, environmental groups, civil society groups. Talagang nakakataba po ng puso o kayong inisyatiba nila o nakakarating po talaga sa akin yung lahat ng kanilang efforts. So sa kanila, no, dagang salamat kaayo kaninyong tanan. Of course, nais ko rin pong pasalamatan yung mga partidong akbayan, no? Partido ko ang Partido Manggagawa, ang Magdalo, o ang Bunyog. No, ang mga grupong ito, ay madalas kong kasama talaga kauban sa mga advokasya at programa natin sa mga sektor. And of course, gusto ko rin pasalamatan, damulig na salamat, no? Sa mga taga Iloilo, kag Bacolod na nauna na rin maglunsad nung Risa na. So, ma'am, ako lang iklaro kay doon ay mga pangutana dire nga ang akbayan ba nga partido nimo apil gid ka mismo kaning paglusad sa Risa na movement daghan magayong mga Bisaya nga ni support nimo atong niaging Sabado nga nagpakita na. Ma'am, ingon sila nga pro Marcos daw ka. How to? Paano ba mangyayari yun? Kami po ay sa akbayan, partikular ay sumuporta sa ibang mga kandidato noong 2022. O ako in particular ay patuloy na nananatiling sa oposisyon. Bagamat, pag tinanong mo may ilang mga policy positions na importante sa akin na nagkataon pareho pala si Presidente. Isa na po yung pagkontra sa POGO. Isa na yung pagbalik ng ating foreign policy sa mas malawak na grupo ng mga kaalyado. Dili lang yung China tulad nung nakaraan. So, ganon. Pero proud na nanatili ako Kaoka sa oposisyon. At doon din ang perspektiba ko sa kailangang buuin ng buong oposisyon na plano para sa mga susunod na taon. Ma'am, naay mga Bisaya sigurado kung di mo butar nimo katong mga sakop ni Senior Aguila. Ay, well, respetuhan na lang siguro Kaoka. Kaya maalala nyo, yung investigasyon namin yun ay talagang ang daming findings na naging basehan nung rekomendasyon. At o dili na lang rekomendasyon, naging action talaga ng law enforcement natin. Na patigilin lagi, no? Patigilin yung ginagawa nung tinawag na Senior Aguila sa mga tagasunod niya noon. O karon, patuloy yung pagbalik sa
normalidad, no, yung mga dati niyang miyembro na bumalik na sa kanilang barangay, sa kanilang komunidad, tumatanggap muli ng mga serbisyo ng Very iba't good. ibang departamento ng gobyerno, di ba? Salamat. Ma'am, kining ang inyong advocacy, in particular, ikaw mo ilango, protection sa mga kababayan, mga kabataan, apil na ang community di sa lesbian o gays. Pero sa eskwelahan, Senadora Risa, Ay, perting daghanang mga bata karon nga manghulga. In fact, diresibo I think last Monday, why klase ang Talisay City declared by Mayor tungod kay Grabe. naay nagdaog ang hulga through social media nga gingong magkuan ka magdasag pusel unya gibutangan pag condolence. Ang inyong hearing adtong July 1 kadto kabahin to sa nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City. Diin ni papusil og ni patay og tulo og naghangkang nangaangon. Ma'am, unsa nang HBE kaning nihilistic violent extremism? Oo, lagi. Well, yan ay isang angulo talaga na tinutukan ng hearing na yan kay sobrang nakakabahalang phenomenon yan. Yung NVE, nagta-target ng kabataan, pati mga bata, para udyokin sila na, imagine saktan ang sarili nila. Gabi ha? O kaya, lagi, gumawa ng karahasan sa kapwa nila bata tulad ng trahedyang, marahas na trahedya dyan sa Tacloban. May mga indikasyon po kasi na yung naganap na pamamaril dyan sa Tacloban ay may impluensya daw ng isang grupong tinatawag na 764. So, ano yung 764? Yan po ay transnational na extremist network na nagpapakalat ng ideyang iyan ng NVE. Ang modus ng grupong ito ay naghahanap sila ng mga vulnerableng minors online o hinihikayat nila na gumawa ng mga terrible, kahindik-hindik na mga bagay. Oo, base sa report sa independent investigators, nakita nila yung Facebook profile ng isa sa Tacloban suspects na si alias Nash, na may dami account siya na ang pangalan ay Date Larping. Motong imong na-discovery nga dunay comment, lagi. Senadora? Yes, exactly ka, Oka. Dagahan na comments sa page na yan ng mukhang miyembro ng parehong grupo at sinasabi nila na sumusuporta sila sa ginawa niya dun sa Tacloban. So, kaduha. So, Senadora, kaning unsa pagpugong doon na ba mo nakitaan diha nga kana bang prevention ani nga dili mo adto ang mga bata aning mga sites nga sama niini? Importante yan ka o dili lang yung pagresponde natin o pag-react kapag mayroon ng marahas na nangyari. Dili kinahanglan yung preventive measures pa. Kaya ang dami, ang lawak ng spectrum ng mga stakeholders na inimbita at salamat sa kanila. Dahil ang salamat sa kanila dumalo sa hearing. Napakasilimuot kasi ng isyong ito. Kaya may obligasyon talaga humarap sa problemang ito ang law enforcement, ang education system. So, di ba, yung paghahanda rin ng ating mga guro at buong DepEd na i-prevent muli ang ganito, ang law enforcement, yung pag-update sa ating mga batas, gagawin namin yung mga mambabatas para ang law enforcement mag-keep up sa pag-abuso sa teknolohiya nitong mga NVE groups tulad ng 764. Local governments, napaka-importante ng papel nila na mapigilan na itong mga NVE ay physically din makapagpadala ng tao sa ating mga barangay. At yung private sector ka. Kaya salamat, dumalo din sa hearing yung game developers, yung social media. Kasi safe spaces dapat ang games, di ba? Safe spaces ang messaging platforms. Kinahanglan yung tulong nila, yung kooperasyon nila na ma-deny yung espasyo nila sa ganitong mga NVE actors. O syempre yung ating mga komunidad, tayong mga pamilya, o iba pang institusyon sa ating lipunan, panatilihing safe, panatilihing may suportado ang ating mga bata, ang ating mga
kabataan. Ma'am, Sa doon ay ating magulbol ang pasyo mismo. mga kabataan, mga principal or mga teachers, even mga teachers nga nagkinahanglan daw sila og mga guidance counselor sa ilang mga eskwelahan. Agree. Usa ni Yes, sa ilang ka. gikinahanglan daw para sa kabataan nga dili mapunta ining mga violent nga kaayo nga mga kaning mga sites nga mga violent kayo. Lagi og karon, di ba, nabasa natin sa balita kahapon yata, pati ang Tacloban mismo ay naghihingi ng mas maraming guidance counselors para iproseso yung napakaraming bata, guro, pati magulang na na-traumatize sa nangyari. And yes, tama ka, throughout yung education system natin, ang taas po ng pangangailangan para sa mga guidance counselors. Kahit may items para sa personnel nila for guidance counseling ang mga eskwelahan, mababa po yung uptake, kulang na kulang po yung nakakaresponde. Dahil din, kulang yung mga nag-aaral bilang guidance counselor. So, kaya magandang halimbawa yan na systemic dapat yung approach natin sa problema ito para hindi lang solbahin, kundi mapigilan. Senadora, napay usa ay nikatap ni karon sa social media gyapon nga imo kunong ipa nay usa nga ang murag online game gyapon kanang Gorbox imo kunong ipaban. How true? Ay, dili. Never ko sinabi yan o kani hindi ko naisip. Kay alam ko na ang game ay originally dapat safe space. Sa game nga sa games dapat nag-enjoy tayo, nakikipagkaibigan, yung ibang games for creativity. Pero ang sinabi ko, kaya inimbita ko rin noon, sayang hindi niya pinaunlakan, inimbita ko yung developer ng Gorbox. Bakit? Yung naunang hearing, na lumabas yung NVE kaugnay ng Roblox naman, inimbita ko rin noon yung mga boss ng Roblox. Salamat naman, sila po ay nag-participate kahit online lang. Importante kasi, yun na nga ang tanan ng mga stakeholders, uban ang mga game developers, ay kasama nating lahat sa pagpigil at pagresponde sa ganitong problema. Kasi kahit nung nakaraang hearing na pinag-uusapan yung NVE sa Gorbox, may lumabas ulit, may pinakita kaming isa pang Facebook account ng isang nanay at yung kanyang batang anak na nag-upload siya ng video nila sa Facebook. Sinumbong yung bata sa nanay niya na bilang task niya sa Roblox, pinahuhubad siya. Pinahuhubad ka para makakuha ng rewards. Hindi naman ganyan dapat ang game. Asa nila pita nga, Senadora? 9262? RA 9262, may go ba ang ginikanan na ni? Oo, imagine may masamang taong pumasok sa Roblox, ginamit yon para lapitan yung bata, utuin siya, takutin siya, pagsamantalahan siya. Pag ganyan, may obligasyon yung platform o ang gobyerno na kumilos. Grabe. Senadora, unsa may inyong panawagan ani sa mga otoridad, sa mga technical expert ani, kabahin ani mga online games nga ma-prevented ma-prevent sa mga nagkalain-laing eskwelahan, not only sa eskwelahan, hasta mga minors nga wa mag-eskwela, delikado kay most of the kanang mga batan-on karon maggunit na og gadgets. Yun na nga yan ay realidad natin karon kaoka. So, importante na yung DICT o ang tanan ng mga attached agencies ng ating mga IT agencies nga po sa gobyerno o ang mga game developers ay magsiguro na ang bawat game ay may sapat at malakas na safeguards o protocols para manatiling safe ang mga bata, lalo na habang naglalaro ng games. At yung ating law enforcers, kahit sa hearing hiningi nila, sinabi ng DICT o ang CICC o ang DOJ, kulang ang mga batas natin para i-enable yung ating mga law enforcers humabol at mag-case build up dito sa mga malign actors ng NVE na pumapasok sa mga games, pumapasok sa messaging platforms at iba pa para mangbiktima sa ating mga bata. Dinig na dinig po namin yan, kaoka kaming mga dumalo sa hearing. Ako, si Senate President Sherwin, si Senator Raffy, si Senator Bong, narinig po namin yung ganang panawagan at kami po ay nagsisimula ng mag-usap
para either i-amend yung kasalukuyan ng mga balaod natin Kana. o magbuo ng bago para mapigilan itong NVE sa social media Ma'am, natin. kana i-insert lang nako palihog, Senadora. Mhm. Ma'am, paubsan ang edad sa bata nga doon na sa criminal liability. Sa Okay. pagkakaroon, I think 15 years old pa ubos, Lagi. siya ay criminal liability. Labi na kung yun, Or kanala. below 15 ka o Below ang 15, wala. yes. 15 and up, mayroon na. Pero nakahibaw mi sa mong statement, pinaagi sa mga interview ko diya sa media sa Manila, nga ningon ka nga, open kayo ka nga paubsan ang edad sa mga bata. Pila man, up to pila man kutob ang edad, kung ikaw mo'y pahukmon, pila man edad sa bata nga gusto nimong paubsan nga dunay criminal liability. Actually, Kaoka, ang sinabi ko ay bukas na bukas ako i-review natin yung Juvenile Justice and Welfare Act. Pero dili dun sa punto ng edad. Mas importante para sa akin, dun sa punto na ano ba talaga ang kasalukuyan na intervention o diversion programs o paano dapat i-improve yan. Lalo na kapag tulad dito sa Tacloban shooting, kapag ang bata o ang menor de edad ay nakagawa ng terribleng karahasan, matatawag pa nga heinous crime kung siya ay adult na or of age of majority na. So mas doon ako nakatutok. Dili sa edad, kundi doon sa epektibong diversion o intervention programs. Senadora, balikan lang nako, may mga Bisaya nga tuas Canada ang uban ani naapod sa Amerika. Bisaya ni naminaw sa atong program. Lagi. Mga bisdak. Sa 2028, dako kayo puruhan nga kani sila mudapig og mubutar nimo. May that year nga eleksyon na, ma'am, ang akong pangutana nimo, ganiha nga dili ka imong gidinay nga dili ka pro Marcos, pro mga gingon nila. Pro-Filipino ako. Pero bilang Ma'am, opposition. ang amo lang, kami nagkinahanglan may dinhi Cebu. Nga, dunay mga Cebuanong mga congressmen nga mga priso unta tungod adtong flood control anomaly. O niya, unsa may imong stand ani, karon nga busy kayo ang ikaw isip Senator Judge, busy kaayo mo sa pag-impeach ni Vice President Sara, then napay budget hearing o niya sa umaabot nga after the sauna magsugod na mo. Pero ma'am, unsa may inyong stand ani, ikaw in particular, mura magdagdagan kayong Cebuanong nag-ampo ani nga mga priso unta ni mga tulisan sa gobyerno nga grabe kayo kay ang mga tao sukad nga kongresista pa ka until nahimo kang senadora, ang imong advocacy is anti-corruption, ma'am. Unsay imong baruganan ani nganong langay po kaayo si Tambalusos nga gifailan og kaso? Well, ang akin pa rin tulad nung simula ay kasundo dun sa mga dasal pag-ampo na mga kababayang bisdak. Yung chinachant din ng ating mga kabataan na ikulong ang mga kurakot. At sinabi din niya ni Blue Ribbon Committee Chair Erwin na magpapatuloy ang investigasyon ng Blue Ribbon. At isa na yon sa mga trabaho sa Senado na nakataya ako. Mga investigasyon kasama na sa Blue Ribbon o sa flood control, yung pagsulong ng mga balaod. Salamat Kaoka, binanggit nyo rin, malapit na ulit yung aming budget debates at yun na nga bilang Senator Judge sa impeachment. So, tuloy yung pagtataya ko sa anti-corruption na efforts nating lahat. Kaisa po ako dyan sa dasal na yan. Kaya rin Kaoka, lagi ko pong sinasabi na ako'y bukas sa pagtakbo pero pansamantala tuloy po itong lahat ng mga trabaho kasama na rin yung anti-corruption. So, ma'am, ang mga Cebuano, sa among nakita diri kasagaran, isugayo ang mga DDS. Kaning, mubas yung maayon, inibisan kinsa. Basta sila sa wayon, mubawas po sila, grabe kayo niya. Musangko na sa binastos nga mga lingwahe through social media. Makaagwanta ang Risa Hontiveros nga judge, impeachment court judge, at the same time kandidato sa 2028. Kaagwanta bagyo ka sa basing nga pertik yung kapiha yun, binastos na ang uban. Lagi nakakalungkot nga. Pero, well, tama rin yung obserbasyon nila na sa ayaw natin at sa gusto, nagpang-abot
ang iba't ibang mga proseso. Actually, kung natapos yung impeachment, whether convict or acquit nung nakaraang taon, di sana tapos na yon, di ba? So, makatutok kaming lahat, tanan ng mga senador sa iba't ibang mga trabaho namin sa loob ng Senado, ug ang iban sa amin, yun na nga, sa trabahong maghanda para sa mga susunod na election. Huwag nating kalimutan yung sa barangay o sa SK. So, best wishes po sa tanan ng mga kababayan, pati mga bisdak na lalahok sa importanteng prosesong yan. Pero ako naman kahit nagsabay-sabay na ang mga iba't ibang prosesong iyan, kung sa impeachment trial ay mula sa simula sinabi ko, nilagay ko na ang sarili ko dun sa perspektiba ng impartial na senator judge. And nitong unang 2 araw, ganon na ganon po ang dinala ko. Hindi ko tatalakayin yung ginawa ko doon, ginawa namin doon kay yun na nga, senator judge na po ako, impartial. Basta obserbahin na lang po ng ating mga kababayan, ating mga kababayang bisdak, kung ano po yung tinakbo nung unang 2 araw ng trial at ano yung aking mga naging interventions. At sila na po maghusga. Senadora, fit na kayo ni Nemo, kay ikaw ramang yun, wami kadungog og imong paryente na as politika. Unsa na may nahitabo atong? Unsa may nahitabo atong anti-dynasty bill, ay? Ay, naku, ka. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa dyan. Kay bagamat, wala pang na-elect na bagong chair ng Senate Committee on Electoral Reforms, and last time, naidala na po namin yung anti-political dynasty bill sa period of interpellation. So, di ko pa alam kung ako pa ba ang paso-sponsor niyan dahil nasimulan na dati. Pero may 5 na lang na nakalista noon na mag-interpellate, and then pwede na tayong pumasok sa period of amendments para sana ma-approve on third and final reading yan. Kay ang House na-approve na nila on third yes, and final katong House Bill number reading. 8389. Pero murag giingon nila nga, even si Congressman Igay Irese, akong na-interview siya, murag ilad is katawan, o nagpakusog na hinoon sa family dynasty. Well, kaya naman importante na pagkatapos naming 2 kapulungan, meron pa namang bicameral conference committee meeting. So dun, pwede naming pagdebatihan paano ibabangga yung 2 versions at maglabas kami ng bicameral. Sana ba na naig sa'yo? Umaasa pa rin ako. Lagi pohon. Kaya ikaw ra gyud usa sa imong pamilya, ikaw ra gyud sa politika kanig diri Cebu. Hasta apo ug anak pag umangkon, hasta pa ang mga igagaw na pala sa politika. Alam nyo now that you mentioned it, nakakatuwa na totoo sa henerasyon ng mga magulang ko, lahat, no? Kahit sa pamilya ng late husband ko, walang mga politiko. Ang first and only sa pamilya namin, si Lolo Jose Miraflores Ontiveros, na Bisaya po, kay gikan siya sa Panay Island. Naging governor siya sa Capiz ug Aklan, naging to the end of his life naging associate justice sa Supreme Court, and then sa 3 branches kasi siya nag-serve, naging senador din siya 1922 hanggang 1928. Nakakatuwa kay ang years ko rin karon bilang second term sa Senado ay 2022 hanggang 2020. Murag ikay ni sumpay na. 1 century apart. So, murag ikay ni sumpay. Anyway, Senadora, kasabot ko, daghan ka kag mga commitment pa. Aning orasa as early as 6 o'clock na anak, nagmata na ka pag-serve sa katawan. Pero, para sa mga Bisaya nga naminaw, not only Cebu ha, kantong giingong Risa na movement. Palihog ko sa mga Bisaya, not only Cebu, Negros, Bohol, Leyte, o sa mga naminaw na to sa live streaming, kaning di adire daghang kayo nag-comment nga tuas lain-laing nason. Go ahead sa imong mensahe, Senadora. Ay, salamat kaayo Kaoka og sa tanan ng mga listeners na kauban namin ni Kaoka karon sa pag-uusap nito. Daghang salamat kaayo kaninyong tanan. Damo gid nga salamat sa inyong nga tanan. Damo nga salamat man sa mga kababayang waray sa inyong interes sa ganitong mga importanteng issue ng pagbubuo ng mga choices nating mga kababayan sa mga susunod
na eleksyon o yung concern nating tanan sa ating mga anak, sa ating mga bata, diri sa ating mga tahanan, kapag nasa eskwelahan sila, o saan pang mga lugar sa ating bansa na dapat safe sila, offline o online, o ang interest nyo sa iban pang mga importanteng issue para sa ating politika o paggogobyerno o ba na yung usapin ng anti-political dynasty Kana- bill na may kinalaman sa pagbukas ng espaso politika sa tanan ng mga Pilipino. Daghang salamat. Daghang kaayo. salamat, Madami. Senadora. Hopefully, Dahil imog yung wala i-fight pa ang yan. political dynasty bill des inyo in town. Tamis ka, Oka. Salamat mo, Senadora Risa. Right, Mayong kaya, buntag. Amping, mayong buntag. Amping kanunay. Si Senadora Risa Hontiveros, ang chairman sa Committee on Women, Children, o ang uban, daghan sa committee. Pero, ang di mo buta na ginakatong Senyor Aguila. Katubang ang ilang ginoo, katong murag way purol. Papriso bitaw sila tong Senador Bato. Papriso bitaw na magagilaron lang mga tao kasi sila na yung mabilin ikatapos kalibutan may yate na. Pero ako kanis Risa, sira usaha sa Senado, sira sa gobyerno ba, sira politiko. Karing uban hasta apo ay hasta magaling. Iya.